best friend, mag-OL tayo. Magandang araw, tara OL tayo, mga best friend. Tara na! Best friend, OL tayo! Noon ay pwede pa rin ngayon. Ang banding natin noon ay pwede pa rin ngayon. Tara, OL tayo. Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon, kaibigan. Sa internet ang bago na. Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Avalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Kaya huwag tayo pumunta dyan. Politics mo. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin ngayon. Saan si Best Friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa. TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with BesfrenTofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si BesfrenTofi, oh. BesfrenTofi, hello! Interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate.
Magandang araw. Guten Tag, an alle beste Freunde. Yan na, medyo ano pa ako ha. Di ko alam kung nananaginip ba ako o ano ba. Is this reality? Hello mga best friend, mga kalamay. It's coffee time again. And I'm your BesfrenTofi dito po sa ating advocacy channel TTPM ACT. Right now, meron tayong kasama na isang bagong kaibigan. Ito may kinalaman ang kanyang mga pinaggagawa sa pagtulong sa mga filmmakers. Yan. Sa larangan ng sining. Eto na, tawagin na natin. Please welcome our best friend, Brian Boruta. Hello, BFT. Hello! Oh. Hi. Thank you po sa Ayun. pag-welcome dito. Mukhang medyo inaantok ka pa. Oo, kaya nga tama-tama itong pagkakape natin at ako'y siguradong magigising sa iyong mga isi-share. Yes. Yan, ito nga, ano ba, kamusta yung inyong organization? Sige, ikaw na mag-introduce para Sige po. mas maintindihan nila ng 100%. Alright, so hi everyone to the watchers, mga kaibigan natin kakape. I'm Brian Boruta. So I'm a Filipino-German filmmaker and teacher, and now I'm also the chair of my Polaroid Film Fund. We are a Filipino organization that supports Filipino independent filmmakers. So yung mga filmmakers na hindi parte ng malalaking studio, ng Star Cinema, ng Viva Films, yung mga gumagawa lang talaga ng pelikula dahil mahal nila ang paggawa ng pelikula. Lalo na yung mga estudyante, nag-aaral ng film, tutulungan namin sila financially para matulungan yung projects nila at ma-realize. First time tayong nagkita sa FCC. Yes, sa Besfren. Yung kanilang, anong tawag dun sa Fiesta? Pista, oo. Pista ng ngayong. Pistang Pinoy. Parang ganun. FCC community sa Wiesbaden, right? Layo mo from Wiesbaden. Yes. Freiburg. Sa Freiburg. 3 or 4 hours sa tren. Grabe. Pero worth it naman. Tapos ang tipid mo pa, nag-train ka. Yes, darshan ticket tayo. Pero nung time na yun, nag-ECA naman kami. Kasi medyo malayo na talaga. Ay, oo nga, no? Hindi pala kasali. Ito, trivia pa rin, mga best friend, ha? Napakaganda ng first meeting namin dahil parang ano lang yun, eh. Wala sa plan. No? Hindi ko alam na may ganong organization na nandun. Ang akala ko, mga food, cultural food natin nandun, no? Adobo, paksiw, may galunggong. May halo-halo. May halo-halo. Halo-halo. Maraming masasarap na pagkain, grabe. Tapos nandun din si Sir Dax. Si Sir Dax, napakasipag. Nung time na yon si Sir Dax, Be My Guest. Bisita, Be My Sa Guest. Department of Tourism. Yes, oo. Napakabait niyan at napakasipag na in the future, makikipag rin tayo. Pag pinag-uusapan na rin yung future, naalala ko na rin yung Fate of a Distant Future ni Renato Tranquilino. Nice. Ay, papakilala ko sa iyo yan. Sige. Kasi medyo related lahat yung ating organization sa isa't isa. Yung mga films na tinutulungan nyo, yung mga filmmakers, no? Sumasali rin yan sa mga film festivals like Cinemalaya, mga independent film festivals, no? Yung Cannes. So, may ganun ba? May ganun ba tayong mga kaibigan? Wala pa tayo sa ganung level, pero meron na kaming mga collaborative team na usually Cinemalaya, Q Cinema Festivals. Meron kaming isang friend, shout out kay Caddy Boy, who's also part of sa Toronto Film Festival. So naging naipalabas na rin siya doon. So yun yung mga level namin ngayon. Sige, di pareho tayong mag-level, sabay-sabay tayong mag-level up. Kasi ang pinaka rin ngayon ng TTPM ACT yung tawag ba dyan, slogan, no? Or dream, di ba? Tulong-tulong para makabangon, sama-sama sa pag-ahon, and then tuloy-tuloy para masaya. TTPM ACT, our advocacy channel, di ba? Ang lugar kung saan nagsisimula ang pakikipagkaibigan. Yes. Ayan. Synergy Ganda naman. equals energy, di ba? Nice. Kailangan natin ng power. Tingnan mo ako.
Sabi ko, magkape nga tayo dahil Actually, Yeah. kaya ako din. ayun. So, ito tanong lang, no? Mhm. Filmmaking, no? Ano ba ang pinaka ano nyo doon? Pinaka mission to tell a story Mhm. or just practicing your enthusiasm in filmmaking? Like, in fairness, ang ganda ng question, BFT. Like, ang lalim niyan. Kasi, like, bakit mo ginagawa ang mga bagay na gusto mong gawin, di ba? So, bakit ka gumagawa ng film? Bakit ka gumagastos? Bakit ka nagpapagod para lang sa isang, parang, ibang tao, manonood lang for 2 hours yung feature film, tapos, iba, kakalimutan nyo na lang, hindi nila pag-uusapan or something. Pero, like, ang biggest talaga is, ang cheesy pakinggan, pero like, may kwento ka sa loob mo. Yung may gusto kang i-share. Like, mga musicians din siguro, like, may melody or may feeling ka na gusto kong i-share. Kasi ganun din sa filmmakers. Kasi para sa akin, ang filmmaking, parang extension lang naman yan ng writing. So, ang writers, may kwento na gusto nila share. Like, feeling ko, mamaya si author Renato makaka-agree. Pero may gusto kang i-share na kwento na sa'yo lang to, pero feeling mo like worth it siya na malaman ng iba, na makita nila, okay, may kwento itong tao na to and ang ganda ng kwento niya. At iba-iba yung pinanggagalingan ng kwento usually. Meron mga iba na natulungan rin namin, and ako, kinukuha yung kwento sa buhay, like yung sa past namin, sa childhood, maybe meron kaming mga filmmakers na kinikwento nila kung paano sila lumaki sa probinsya or sa kung saan man sila lumaki. May films din ako about doon. Or may film ka na sobrang abstract na parang wala nang kinalaman sa buhay mo or sa buhay ng iba, pero sobrang weird ng kwento and naisip mo siya and gusto mo siyang i-share. Pagdating sa mga pag-aartista, paggawa ng pelikula, paggawa ng musika, pagkanta, pagharap sa mga tao, ang kala nila, gusto mo sumikat, di ba? Gusto mo sumikat, ha? Parang yun lang, for fame lang or something. Oo, which is not fair and very judgmental, di ba? Sobrang parang feeling ko like, for me, it's sobrang laking, it takes a giant step kasi to share your, yung gusto mong gawin. Kaya ikaw din as musician, yung ipakita mo sa ibang tao yung thing na ginawa mo, na parang... Pag tinatanong, ano ka ba? Musician ka ba? Minsan parang di ko na nga masabing musician ako eh. Sabi ko, meron tayong ginagampanan under the sun. Yun siguro ang aking pwedeng ma-share na gumaganap tayo ng isang bagay, yung mga callings natin, we are responding to it. Di ba? Kasi sure naman na lahat ng tao may ganyan eh. Like, yung iba talaga, like writing, may music, may film, may pictures. Yung iba lang kasi like hindi pa nila nahanap kung ano man yun. Pero like, sure ako na lahat meron something na ganyan. Yes, and ang iba rin, hindi nila na-discover kung ano yung nasa kanila kasi they are cultured sometimes, no? Kaya minsan pag may bata, hindi maintindihan, di ba? Dahil, di ba? It is sad. Oo, yun, nakakalungkot pag gano'n. So, nakakatulong din yung mga pag-push ng mga organization to campaign these kinds of activities like filmmaking, no? Siyempre, pag nakita by Polaroid, Film fund. Pag nakita, fund! Uy, fund, oh! Di ba? Pag nakita ng tao, fund! Tara, gawa tayong pelikula kasi magpapad. na-promote mo, eh, no? Tapos, siyempre, kapag na-practice na nila or na-try nila, dun pa lang nila malalaman na, uy, talaga palang, ito pala gusto ko talaga. Di ba? Actually, doon ako nag-start. Actually, sa ganyan lang. Parang nadapa lang ako into filmmaking. Kasi project lang siya nung college, like second year college. May professor kami for literature na, okay, ang project niyo is gagawa ko ng pelikula. And then sabi ko, okay, like, nagsusulat lang ako ng stories, pero hindi film, like as in sulat lang talaga. So nagsulat ako ng story, tapos like, okay, gagawin natin film. And then from then on talaga, like, na-in-love na ako sa filmmaking. Nag-aral ka sa Nueva Ecija sa Philippines. Doon ka lumaki sa Philippines, di ba? So, ano yung mga experiences mo ng bata? Paano ka na-mold ng iyong kabataan papunta dito sa iyong advocacy or enthusiasm to build your organization, no? Or to invite your friends to work with you
para i-build itong inyong organization? I think one of the biggest is kasi lumaki ako dito sa Germany until I was 12 years old. So dito muna ako sa Germany until I was like 12. Alright. And only child ako. So medyo lonely sa bahay. Only child. Only child. Kala ko holy child eh. only lang. Di ako ganun kabait as child. So, ayun. So, only child ako nung dito sa Germany. So, medyo siguro nasanay din ako na ang kalaro ko lang is talagang friends with na outside, so mga classmates and stuff. So, never akong parang may big family na pwedeng kalaro. So, then napunta ako sa Philippines nung 12 years old ako. And then, ang dami namin doon. So, 80 actually ang pinsan ko. Kasi ang nanay ko may 10 kapatid. And yes, so alam mo naman sa Philippines, very normal naman yon. Para lahat kami sa isang barangay lang, so lahat sila nakapalibot all the time, kasama ko sila. Wala na akong sariling kwarto, may share lagi sa mga ibang pinsan ko. I understand, I can relate. Pero every day, lagi may kalaro. Doon ako natuto mag-basketball, yung mga Philippine laro na patintero, tumbang preso. Yes. So laging may kalaro, laging may kasama. Pero one thing was, kasi hindi naman sa pagmamayabang, pero understanding naman na galing ako sa Germany. So, may kaya kami. Yes. Kami ang may-ari ng lupa dun sa area na yun. Tapos, may mga bukid kami. Then yung mga pinsan ko nag-work sa bukid namin. So, nakita ko yung kahirapan. Like, one of the things is, like, kung gaano kahirap yung buhay sa probinsya kapag wala kang pera. I think, tumatak din sa isip ko until now, that I'm an adult. Always, isa yun sa mga isip ko is always to help, like try to help at least the people that wala. So one of the things is, since hindi naman ako politiko, hindi naman ako businessman or anything, wala naman akong ganong kalaking reach na para matulungan lahat. So magpo-focus ako sa isang bagay. And since I try to be an artist, filmmaker, writing, naisip ko na okay, may reach ako sa area na to, may enough capabilities ako. Ito yung magiging focus ko na tulungan. So the people that want to be filmmakers, that are filmmakers, that want to continue being filmmakers, sila yung focus ko na gusto kong tulungan. Galing yun sa just how I grew up seeing na, how hard life can be. Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Huwag tayo pumunta dyan. Politics mo. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin yan. Saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa, TTPM ACT, Our advocacy channel. Napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang coffee with BesfrenTofi and me. Ituloy na natin ang coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si BesfrenTofi, BesfrenTofi, hello!
Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon. Paki-describe ng lasa. Pero mukhang maganda yun. O tikman, i-describe mo. Huwag na. Dapat ako doon sa main eh. Balat pa lang ako eh. Kaya. Ayan na, ayan na. Ayan na po. Ayan na. Ayan na. Tapos, Sarap naman ang kanilang ano. Chicharong balat. Balat! Nami. Paki-describe ng lasa. Ang ganda ng combination. Pili ng mga lasa. Equalize. Hindi, mas dapat. Maganda yung combination kasi itlog, galing sa meron pang fruit ba? Ayun, 2 kilo. Ayun na, bagong dating. $1,740, sir. Pwede 1.7 sa ato. Gano'ng katagal na kayo team na nagbebenta dito? Mahigit na 10 years. Ano nauna niyo ibenta? Kasi yung cameraman, nag-i-interview na ako dito. Ay, sorry. Paalis. Go. Yan, ulit natin. Gano'ng katagal na po kayo unang nagbenta ng longganisa? Mahigit 10 years po. Tapos, ilan taon yung pagitan bago kayo nagtinda ng bagnet? Mga 5 years. 5 years. Also, after 5 years ng pagtitinda ng longganisa, nagtinda na kayo ng bagnet. Mga ilang kilo ng bagnet po kada araw yung binibenta? Ay, depende po. Hindi pare-parehan. Kung matumal, yan mga 50 kilos, mga 100. Na hindi pa luto. Pagkaano po, ang mga holiday, mga Ay, mas marami. nauubusan din po kayo. Kung umaabot kayo mga 200 kilos. Oo, ganun. And good morning, good afternoon, good evening, good day to all sa ating mga best friend. This is your ConverQuestion host, Professor John Montes, that will be ushering you to another interesting night, day, afternoon, morning, saan man kayong nanggagaling ngayon. And we are now doing our pilot episode for this. And we'll be doing this every month. So we'll be having 2 airing and programs every month. At ngayon nga po, we are very fortunate because we shall be beginning with a very important topic. Okay? There was a saying na that the hardest battle is between what you know in your head and what you feel in your heart. Nako, pag ito ang nagtatalo, yung puso at isip,
sino ba talaga ang dapat na sundin natin? Magi-spark to ng napakaraming mga discussion or debate. And with that, yung last time sa aming preview episode, tinakal natin because of the buwan ng wika, we tackled about language. Today naman, language within ourselves. And that's the language of the mind and the language of the heart. Yes, that's true. And for this pilot episode, we have invited a very credible and a very special person who will be sharing with us and will be our main resource for this topic of the battle of the heart and the mind. She is a certified human resource associate, also a certified inspirational speaker, a licensed teacher and psychometrician, psychologist, psychological first aid provider, and also a book author of various books like developmental psychology, and also authored some textbook in philosophy of man, and she has assisted several writing endeavors both for textbooks and research. And she is a true blood scholar because she had her bachelor's and master's degree in psychology and clinical psychology at the Pamantasan ng Lungsod ng Maynila. Of course, siya po rin ang director ng Excelsius. I hope I got it right. Hindi ko na po patatagalin. And I would like to present to you ang guest ko po ngayong gabi sa ating pilot. Walang iba po kundi si Dr. Mary Easter Claire Perez Torres or si Dr. Mek. Hello, Dr. Mek. Hello, good evening po sa inyo. Good evening po and salamat thank po. you po for giving us your time to be here in ConverQuestion. We are doing this also to reach to various people all over the world, hindi lang po sa Pilipinas, lalo na sa mga kababayan natin. And we are sharing several important topics. At ngayon nga po, napili po natin because of this is also a suggested topic. Uunahin daw po natin bago natin talakayan iba't ibang topic. Pag-usapan muna na po natin how do we decide using our mind and heart. Okay, siguro Doc Mek, can you may want to open or say hi to our all viewers and all the people are watching our show, Doc Mek. Ayan, no? Maraming salamat po first of all sa pag-invite sa akin dito sa inyong program. And I'm very honored to be here tonight, no? And be part of your pilot episode. So, kumusta po sa inyong lahat? Sa lahat ng tagapakinig, mga students, mga colleagues natin, sa aking family, no? Maraming salamat na kayo ay sumusubaybay dito sa program ni Sir John. Thank you po. Siguro very quick question, Dr. Mek. Ano po ba ang dapat na sundin? Isip po ba or puso? At paano po natin to wini-weigh according po sa inyong clinical or even personal po na perspective? Well, first of all, maybe we can give a brief background, no? Pag-usapan natin yung physiological connection ng puso at ng brain, no? Syempre, alam naman natin na physiologically, they are connected in such a way na yung heart natin yung nagpa-pump ng blood throughout our body, which includes our brain. And syempre, because of that, nagkakaroon ng adequate blood flow, which carries yung oxygen natin and nutrients na kailangan ng brain natin to function properly. And syempre, kung magkakaroon ng disruption sa flow na yon, it might affect yung cognitive ability ng isang tao. Kung ang pag-uusapan natin is science, no? Okay. But of course, if we're going to talk about yung emotional and psychological connection ng heart and ng brain natin, madalas nating i-associate or i-connect yung emotion natin dun sa expression ng from the bottom of my heart, diba? But actually, it is the brain that actually tells us, no, kung ano yung nararamdaman natin. It controls our emotion, it controls our mood, ayan, our feelings, towards another person. It gives us the decision of whom to choose
kung sino man yung gusto nating lifetime partner or jowa, diba? So, yan. So yung expression na bottom of my heart, idiomatic expression lang yun, pero idiomatic nun, expression. it's really the bottom of your brain or your mind. Yeah, It's the one or that is bottom of deciding. your hypothalamus. Yan. Hypothalamus, yeah. Also, yung heart rate variability na tinatawag natin kasi nagkakaroon ng variation sa heartbeat natin. May mga tao na mas mabilis yung heartbeat kaysa sa iba. May mga taong mabagal yung heartbeat. And because of that, this is closely connected sa ating stress, no, sa ating emotion, no. Akala natin pagka mabilis yung tibok ng puso natin, ano na, siya na yun, the one na, kinikilig na. But actually, the heart rate variability is really associated with how we can better regulate our emotion and cognition. Ayan, so masasabi natin na there are so many ways on how we can describe the connection between the heart and the mind. No? They are really interconnected. Yung emotional state natin, how it can impact our physical health, no? Yung stress, yung relaxation techniques na ginagawa natin that improves our mental well-being. Yan. So all of which itong mga ginagawa natin na activities helps both our heart and mind. It's not really the heart that decides, no? We siguro na associate lang talaga natin because we feel na ito yung tumitibok kapag nakikita natin yung gusto natin. But it's not really the one that decides, no? Of course, our eyes stimulated by the vision or by the image that we are seeing. So the brain is interpreting what is our eyes is telling us or showing us, yung stimulus na yon. And that interpretation leads to perception that, oh, I like this person. Okay? It's not really, tinitibukan ako ng puso, ibig sabihin, in love na ako. No, it's not really that. Mm-mm. So yung palang notion na na-attract ako or nai-in-love ako, nagkaka-crush ako or nag-infatuation ako, ang may kagagawan talaga nun yung isip. Kaya pwede mong sabihin, iniibig kita sa kaibuturan ng aking isip. Yes, parang that's right. It's not kaibuturan ng aking puso kasi si puso nagpa-pump lang naman ng blood pero hindi siya nagde-decide. Nagde-decide talaga at ng Guten Tag! Ako po ang inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Huwag tayo pumunta dyan. Politics mo. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin yan. Saan si best friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with BesfrenTofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si BesfrenTofi, oh. BesfrenTofi, hello!
Masaya, makibati, nakaraang tayo every Sunday. Mabuhay ang mga Pilipino! Tara, OL tayo. Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Liniem na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon tayo. Yan po, nandito pa rin tayo sa ating tambayan may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Yan, syempre, huwag niyong kalilimutan na ating website, www.ttpmact.com, at mapapanood nyo na rin po sa malapit na hinaharap ang ating mga live stream webcast sa ating website. And also, abangan nyo na, shoutout na natin ngayon yung ating TTPM ACT Radio. Ayan, kung ayaw nyong makita yung mga mukha namin nila Prof. John, tsaka nila Philip, tsaka nila Stefan, di ba? O, pwede na lang kayo makinig kung nasa sasakyan kayo, may wifi kayo sa kotse. Uso na daw ngayon yun eh. No? Alright, nandito pa rin tayo with our best friend, Lalaine Kunse. Ayan. Hi! So, paano? Ang itinatanim mismo yung ube? O yung It's the pande? root. Yung root It's mismo. the root. Ah. Yeah, yung ube mismo, yeah. Ah, okay. So, So, tutubo yan sa kung nasa sala mo, halimbawa, tapos may malaki nga, kang pat. yes. Yung ube itself, yung ube root, bago mo siya i-ube halaya, Okay. you separate some for planting. You cut it into 4. Pag 1 kilo, you make it 6 slices. You just put it in the sa soil, and it will just grow by itself. No need for special care for these plants. Pero kung nasa loob ng sala mo, ilalabas mo Dapat for some nasa time. malapit sa window. Window pane. Okay. Hindi naman gagaling sa Dresden yung kasi syempre kung susuplayan kayo, mauubos ka agad. So Yes. si Miss Lalaine, meron po siyang import-export business. It is called OLMM. Can you tell us about what is OLMM? Are What you is the meaning? curious? Yeah, actually, OLMM stands for my family. Olaf, my husband. Oh. L, myself, Lalaine. Lalaine. And my 2 boys, Maximilian and Mateo. Ah. So, OLMM is bringing the flavors of Asia to Europe. So Sarap ng pagkaka-brand. And it's not just all of the yung mga selected products only, which we really missed. So I started with lato. It's sea grapes. Lato. Alam mo yung lato? Oo, lato. Aroro. Hindi yung lato-lato, ha? Yung yun nga narinig ko eh. So I was asked in Facebook, anybody supplying in Germany lato-lato?
So those people who knew me, so, oh, contact Miss Lalaine Kunze. She has lato. I said, hey, look, it's not lato, it's lato I have. Isa yan sa ini-import mo. Yes, since 2019. This was my first product. It was really successful. Lato. Yeah, kasi first time umabot ang lato sa Europe. This is my new packaging now. Okay. And yeah. 100 grams. So they are all squeezed out yung water. Then you have to soak it for 5 minutes and it will rehydrate. Ayos ah. With history, the first lato grew in Cebu, 1950s. Sa motherland. Mother side ko. Sa 1950s. Doon na-discover ng fisherman may isang seaweed na lumalaki sa sa nets. Okay. So he tasted it. Oh, it's good, edible. So very edible. So it started the farming. Parang ano yan eh. Parang ganito yan eh. Hindi ako namatay. Hindi ako namatay. Hindi ako namatay. Tinry niya. Ganun nung araw eh, di ba? Yes, itatry mo ng ng mano-mano. Pagka nagdudo ka, sorry ka na lang. Di ba ganun naman? Yeah, sorry na lang. Yeah. Hindi lang sa mga negosyo ito busy mga best friend. Pagbalik natin, no? Pasensya na kayo, hindi namin kaya ubusin lahat ng ng the fact, no, na nakikita nyo kami mga best friends sa harapan ninyo dito sa ating online tambayan, ay ito'y simula ng mas malalalim na pagkakaibigan. Dahil dito nga sa Germany, kami ay nagkakaroon ng mga pagkikita-kita para nga mapagtibay ang samahan ng mga Filipino at Filipino-Germans dito. Hindi lang sa Germany, pati sa iba't ibang bansa sa Europa. Ayan. Kaya abangan nyo ang marami na mangyayari sa atin kasama ang ating mga kaibigan, especially best friend Miss Lalaine Kunze. Mabuhay! I am Renato Clarete Tranquilino, Pinoy sci-fi author of the book Fate of a Distant Future. We are here at TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL tayo! Tara, OL tayo! Make it interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate. Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita.
Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon. Hello and mabuhay! It's your Thursday boy, best friend Philip Tangilan, and welcome to another segment of TTPM ACT. Tulong-tulong para makabangon, sama-sama sa pag-ahon, tuloy-tuloy para masaya. And today, we're going to the city or lungsod of Batangas. Hello mga best friend, at nandito po tayo sa Batangas, sa lalawigan ng Batangas, kung saan malapit ito sa Metro Manila at maraming nagpupuntang turista dito, not just because of the distance but of course because of beautiful spots here in Batangas. Ayan, kung akala nyo Taal, ang napakagandang Taal Volcano lang ang mapupuntahan dito sa Batangas, nagkakamali kayo riyan. Dahil ngayon ay nandito ako sa San Juan, Batangas. And right now, nandito tayo sa isa sa mga pinakamagandang beach dito sa San Juan, Batangas. Ito ang Laia Beach. Ayan. So napakaputi ng buhangin at syempre tamang-tama to sa mga iba't ibang naghahanap ng escape from Metro Manila. Just like our families na nag-e-enjoy kapag nakabisita ng iba't ibang lugar. Ayan, ayain nyo ang inyong mga kaibigan, pamilya at iba pa para magpunta dito sa Laia Beach dito sa San Juan, Batangas. Describe ng lasa. Pero mukhang maganda yun. Mainit. O tikman, i-describe mo. Huwag na. Dapat ako doon sa main eh. Balat pa lang ako eh. Ayan na, ayan na. Ayan na po. Ayan na. Tapos. Sarap naman ang kanilang chicharong balat. Balat! Paki-describe ng lasa. Ang ganda ng combination. Pili ng mga lako. Masarap. Ang ganda yung combination kasi itlog, galing sa meron pang fruit ba? Ayun, 2 kilo. Ayun na, bagong dating. $7.40, sir. Pwede 1.7 sa ato. Ito katagal na kayo na nagbebenta dito? Mahigit na 10 years. Anong nauna yung ibenta? Kasi yung cameraman, nag-i-interview na ako dito. Ay, sorry. Paalis. Go. Yan, ulit natin. Gano'ng katagal na po kayo unang nagbenta ng longganisa? Mahigit 10 years po. Tapos, ilan taon yung pagitan bago kayo nagtinda ng bagnet? Mga 5 years. 5 years. Also, after 5 years ng pagtitinda ng longganisa, nagtinda na kayo ng bagnet. Mga ilang kilo bagnet po kada araw yung binibenta? Ay, depende po. Hindi pare-parehan. Kung matumal, yan mga 50 kilos, mga 100.
hindi pa luto. Pagka ano po, mga holiday, Ay, mas marami. nauubusan din po kayo. Kung umaabot kayo mga 200 kilos. Oo, ganun. Hello, good afternoon, good morning, good evening, and good day para sa ating mga ka-best friend. Nandito po ulit ang inyong ka-CQ dito sa ating ConverQuestion for tonight. Like what we have had before, we are tackling here in ConverQuestion significant and meaningful banters that will help us to understand life better. Sabi nga ni Jim Rohn, whatever good things we build end up building us. From that, maiintindihan po natin what are we going to discuss for tonight. Yun po yung tinatawag natin na image po natin as a person. Pero ito po yung manggagaling sa mga professionals natin who, as part of their work in the industry, hindi na po ito bago sa kanila because they are the ones who are doing the publicity, the public relations, and even the personal relations. My first guest is a doctor in business administration and an academician of business management and entrepreneurship. He is a university professor for graduate and undergraduate schools. He is also an academic research author, a civil servant and advocate of good governance and transparency, environmentalist, and community servant. Please welcome Professor Julio Castillo. And pakilala ko na po ang kanya pong mga kasama. At ang mga kasama natin ay ito po ay aking kasamahan kababata. Pero he's very much into this because he is a doctor in public administration as conferred by St. James University and Seminary in Pennsylvania, USA. He is also a master in public administration. Nako, ang kanya pong long-term background media practice has been there, also in public relations, and has been serving in various government organizations, both in the executive and legislative departments. At the same time, he is also an active servant leader. Nag-serve po siya as public image chairman of the Rotary Club, Quezon City Mediatek District 37080 and the president nominee. At the same time, he is a devout follower of our Lord Jesus Christ and of course our Blessed Virgin Mary. Kasi for him, that's very important as part of his life and guiding force. Please welcome si Mr. Dr. Professor or Mr. Jason JC Cruz Luna. Excited na po ang lahat upang magkaroon tayo ng maganda. Ano kaya ang bantera? Pero siguro po to start off, tarungin po natin isang very basic quick question po sa ating mga guest. Sir Julio, Sir JC, ano po ba ang nature ng inyong ginagawa and something that always motivates you as a person and the thing that you are enjoying? Unahin si Professor Julio. Sir Julio? Okay, sir. So currently, after retiring in the academic world, consistently I'm doing the PR job. On top of that, nag-evolve ko into an advocacy. My advocacy is about the environment, the protection of the environment, and I'm a believer in defending the environment. So I'm moving communities, and started since my stint at the Malacanang office during the early years. And my experience in those times kami ay umiikot-ikot po sa mga different barangays. And what I have learned from there, inadapt ko po rito sa aking new community for 10 years now dito po sa Cavite. In that, nagkaroon po ng partnership, and I was invited to be and accredited rather by the General Trias City, and started from there. So natuwa po ako, So that inspired me because starting for few numbers, dumami po siya. So I think my experience as public relations has triggered my passion in developing numbers and inviting a number of people to join me in my personal advocacy na ngayon po ay ina-adapt na po ng maraming communities. So, and I will not stop doing this because I believe that with our stay here in our good earth, we are only limited in terms of being here. So I wanted to leave the earth in good stead and with legacy to contend with.
That Yun lang is po, very, sir. very valuable, sir. And that is really inspiring po for everybody to know that at this part of your life, you are still doing it. During, di ba, you said you have retired now, but hindi po tumitigil doon because that's the beauty of service, di ba? Environment, communities, and of course, using public relations in that. Tanungin naman natin si Sir JC. Sir JC, ano po ba nag-inspire sa inyo everyday and how are you using your profession para po mas makapag-encourage pa ng mas maraming inspiration sa mga tao, sir? Alam mo, Prof. Jonathan, primarily, kasi I was a media practitioner. Nung umpisa, I was a reporter. So, yun ang una ko mga ginagawa. And then, eventually, napunta ako dito sa linya ng public relations. I've been helping various agencies, may mga advocacies. And then, lately I was a part of the Rotary Club. So, I focus doon sa aming 7 areas of focus, which includes yung promoting peace, yung fighting diseases, providing clean water and sanitation. Dito kami nagkasama ni Dr. Julio Castillo, yung protecting the environment, kasi sa tingin ko napakahalaga nitong bagay na ito. Lalo sa panahon natin ngayon na marami tayong na-experience na yung galit nga ng kalikasan na sinasabi dahil masyado siyang naabuso. So, I'm part of this din, yung protection, environmental protection. Nagkaroon tayo tuloy ng perspective na environment ngayon. Mukhang pwede nating may add yan. Tulad nga ng sabi ko, whatever goes here in this conversation or ConverQuestion is something that we will really be encouraged to do. No? So, thank you very much for that. Siguro po, mabilis lang uli na quick question bago po tayo magpunta dun sa next part po ng ating program. Ano po ba ang nagiging reason nyo siguro as environmentalist, public relation, public administration? What is your deepest motivation of doing your work, and how will that philosophy inspire all other Filipinos and even other countries to keep on what they are doing in their own respective jobs or personal lives? Ano po ba ang pwede niyong sabihin sa kanila? Sir Julio? Yes, nag-trigger po ito because of my stint with PGMA at the time. So kasama po ako sa mga staff niya at ang Malacanang Ecological Solid Waste Office. So from there, nakakita ko sa pag-ikot-ikot namin sa mga different Malacanang League of Barangays, and we teach them how to properly, the very basic of the RA 9003, which is the Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ito po yung the basic lang na kinuha ko ron, yung how to properly recycle, reuse, and reduce, and then make it make that tool maging pa siya pakinabang by coming up with the entrepreneurial activities para sa basura. So we coined the may pera sa basura. Now, nadala ko na po talaga siya Parang since hawak ko na po yung kaalaman patungkol po ron. So when I transferred in Cavite 10 years ago, alam ko po as a startup subdivision, ang magiging problema po ay basura. So now, going back to your question, Prof. Jonathan, bakit very passionate ako? Very passionate ako kasi nakita ko yung this is going to be the problem of the future. And now we're feeling it, Ang tao po ay makulit. Ang tao po ay matigas ang ulo, Paulit-ulit po yan, but we are going to be very strong in reminding them the dangers and the benefits of how to properly manage waste. Hindi kagaya ng when I was in Vienna, Austria. Nakita ko naman ang efficiency of how the collection of garbages, what they do with the garbages, and some other countries that we went around. So, gusto ko mangyari dito yun. Kaya nga, because, alam mo, we're considered third world developing country, so we cannot compare facilities and equipment. But then, our knowledge would be enough for us to be able to counter these challenges. So, hindi ho kami tumitigil sa ganong aspeto po. I think that's the most important, yung consistency at yung never stop doing what really you believe is something that's worth fighting for, di ba? Sir JC, alam ko we were friends, pero
Nagulat ako sa iyo nung nakita ko yung pinaggagawa mo. Nung nagsimula tayo, no, we were serving in the church, kakaibigan tayo. Hindi ko akalain na after so many years, ito ang pupuntahan mo. Ano ba ang nag-motivate sa'yo and what's the deepest passion in you and how will it be an inspiration to other people, sir? Actually, napakalaking bagay, Prof. John, yung ating naging simula. Na-still sa atin yun. Siguro, ang naisip ko kasi as I go around some places, na parang napansin ko na wala na yung concern ng tao, no, sa kapwa niya. Yung malasakit bang tinatawag. Kasi para sa akin, napakalaking bagay nun. So, parang yun ang lagi kong nasa isipan na if it reminds about isa na we have to be cautious, maisip natin lagi yung kapakanan ng kapwa-tao natin. Ano? Kasi by doing that, marami nang magiging epekto ito. Maging sabi ko nga, maging sa gobyerno siguro, kung yung mga nanunungkulan, may mga malasakit sa kapwa-tao, hindi siguro magagawa yung mga hindi karapat-dapat na mga action nila. As a media practitioner before, I started as a reporter sa Diaryo, TV, radio. Namulat ako sa ganun na ang dami ko nakikita, nakahalubilo ng tao na wala na lang pakialam sa kapwa. So parang from there, nag-start ako sa ganun. Hanggang sa ngayon, yun ang dala-dala ko na gusto ko na mag-involve ako sa mga activities na may kabuluhan na magre-remind na dapat magmalasakit tayo sa ating kapwa-tao. Doon ko hinuhugot yung aking yung passion para ituloy ko naman yung ginagawa. Okay, kumbaga napakagandang hugot ng ating dalawang resource. From servicing the community, environment, ang walang sukong pagsisilbi at paglilingkod, at mula doon sa isang nakagawiang paghulma sa simbahan hanggang sa pagtingin sa tao na dapat tayo ay magkaroon ng malasakit. Napakaganda pong naging reference po at naging ugat ng ating ginagawa. At mamaya po, pagbabalik po ng ating ConverQuestion ay mag-i-entertain naman po tayo ng ilang mga katanungan para po sa ating mga audience panel from different walks of life, in communication, in public relations as well, at the same time in the academy. Magbabalik po ang ConverQuestion. Guten Tag! Ako po inyong Consul General dito sa Frankfurt, Marie-Yvette Banzon Abalos. Tayo ay nandito po ngayon sa tambayang may programa para sa mga Filipino at Filipino-Germans, TTPM ACT, our advocacy channel. Tara, OL na tayo! Nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na Huwag tayo pumunta dyan. Politics. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, yung sponsor natin ngayon. Si Best Friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang Coffee with BesfrenTofi and me. Ituloy na natin ang Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si BesfrenTofi, BesfrenTofi, hello!
it interesting by being interested. Ang loaded naman ng question mo, sir. This is also something that you see everywhere in the world. The moment you're away from your home country, that's where you want more of your home country, di ba? Medyo nami-miss natin ang pagkain, nami-miss natin yung mentality, and then we gravitate towards something that will keep us remembering our culture and our heritage. At doon ako napadpad sa pagtuturo ng Tagalog. And I think if you have that, if you can show people, okay, you speak, but let me show you why it is so beautiful, doon nila ma-appreciate. Mabuhay! I am Renato Clarete Tranquilino, Pinoy sci-fi author of the book Fate of a Distant Future. We are here at TTPM ACT, our advocacy channel. Tara! OL tayo! Sino ba talaga ang dapat na sundin natin? We tackled about language. Today naman, language of the mind and the language of the heart. Bottom of your brain or your mind. Yeah, or bottom of your hypothalamus. Your mind did not rationalize well because it is overpowered by the will. How do you decide with your logical option and your emotional side? Nandiyan na pala kayo mga best friend. Di ba lahat bago na eh. Kaya huwag tayo pumunta dyan. Politics mo. Mamaya rin. Another podcast. Pwede mo ako tawagan sa politics. Ito pa rin tayo sa ating coffee time. Yan, sponsor natin ngayon. Saan si Best Friend Ren. Yan, sponsor ni Ren. Nandito pa rin tayo sa ating tambayang may programa TTPM ACT, our advocacy channel. Oh, napabangoy kape? Napabangoy kape? May kape pa ba kayo? Tuloy na natin ang coffee with BesfrenTofi and me. Ituloy na natin ang coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi and me. Coffee with BesfrenTofi with me. Padayon sa tapangape. Naapa si BesfrenTofi, oh. BesfrenTofi, hello! Hello mga besfren! We are the AG! Masaya, makibati sa nakaraang tayo every Sunday! Mabuhay ang mga Pilipino! Tara, OL tayo! And good day, good afternoon, good evening, good morning to all our viewers, listeners, and all our best friend out there dito sa ating advocacy channel, TTPM ACT. And we are here at ConverQuestion. After our successful episodes for the past weeks,
We have featured language, the heart and the mind, and then public relations. And now we are featuring another important topic. Napapanahon dahil ito po ang madalas na nagiging problema at nagiging issue po. How do we converse and how do we interact with various ages, or we call them generation? Yan. Ang ating salinlahi ay nahati po sa iba't ibang grupo, no? We have the silent generation, pinanganak 1925 to 1945. Sabi nga, sila daw yung loyal but traditional. Then we have the baby boomers, the 1946 to 1964. Sila po yung collaborative but averse to change. And then we have the Generation X, the Gen Xers, 1965 to 1980 generation. They are independent but bleak. And then the Millennials or the Generation Y, 1981 to 2000, driven but entitled, sabi nga. And we have the Generation Z, 2001 to 2020, progressive but disloyal. Okay? And of course, itong ating present generation ngayon na pinanganak, we have the Generation Alpha, no? Na tinatawag. Ang daming generation. Paano ba makipag-usap and paano ba natin to iti-treat? Yan po ang ating pag-uusapan po ngayong araw na ito. At syempre po, sabi nga ng aking makakasama ngayon, ito po ay pagtutulong-tulungan po natin at ng ating mga invited na mga kasamahan po ngayon. Pero we have a main facilitator na gusto ko pong ipakilala sa inyo. Okay? She is a colleague and she was my classmate way back in college when we were taking both communication at University of Santo Tomas. She is really into this kind of conversation and topic. She has a 20 years experience in various local, multinational and public organizations. Ang ating pong magiging main resource ngayon, main facilitator ngayon, is a certified coach, lifemanship coach, and has a bachelor's degree of communication at the University of Santo Tomas, and also a certificate in capacity building for sustainable local development from the University of the Philippines. Hindi ko na po tatagalin. Please welcome Miss Joanne Vidal. Hello, Ma'am Joanne. Hi, John. Thank you for having me tonight. Ayan, Miss Joanne, thank you for gracing this show and for being an instrument for this advocacy channel that we are partaking, no? Siguro simulan po natin. Ano ba ang pinagkakaabalahan nyo and how can you be very helpful to us para tingin sa ating mga audience itong pag-uusapan natin ngayon. Ma'am Joanne, can you please give us a little background what you've been doing? Interestingly, John, yung topic natin today, karamihan ng ginagawa sa trabaho ko, really helping organizations get along inside, no? So, kasi aminin natin, yung mga audience natin, I'm sure nararanasan nyo ngayon na yung medyo mahirap makipagsama or napapansin nyo lalo talaga yung pagkakaiba nyo sa mga ibang taong nakakatrabaho nyo, 'di ba? Na iba yung edad or iba yung pinanggagalingan. And karamihan talaga ng ginagawa ko ngayon, parang doon umiikot. Ito bang ginagawa mo ngayon? Have you met and rubbed elbows with all of this generation? Ito bang lahat ng to ay na-experience mo na? Pamilya man yan or trabaho? And what can you say about your experience, Ma'am Joanne? It's really more the 4 generations that we usually experience and have now in the workplace na nakakatrabaho ko. So these are the baby boomers who are usually in high levels of position. Sila yung mga, syempre matagal na kasi sila sa industriya, di ba? So sila yung medyo matataas. Bossing. And then yung mga second level, usually mga millennials. So, Gen X. So tayo yun, John, right? And then millennials na medyo tinatawid din natin, and of course the Gen Zs. So yun yung mga kadalasan kong nakakatrabaho ngayon. And I have to admit, kahit ako mismo nahihirapan ako minsan, lalo na pag naipapansin ko yung kaibahan namin sa yung way of working, di ba? So hindi ko sinungaling na ako mismo minsan nagkakaroon ng challenge.
Online ka na ba? Ako'y naghihintay na dito. Ini-em na kita. Kailan ko ba marireceive ang reply mo? Mag-login na ngayon.